Hey guys, welcome to my channel. If you're new here, I'm Camsome who is making a lot of videos. At ang gagamitin ngayon ay isang leche flan. Actually, dalawang leche flan. Isang original at isang may durian flavor na creamy leche flan. Ang kakailangan natin ngayon is 10 itlog, egg yolk lang, 1/4 cup of sugar, Alaska, Evaporada na malaki, 2 Condensada na maliliit. Ang gagawin natin is separate the egg yolk from the egg white. Hey! Okay, go! Just to make sure na walang egg white na masali sa leche flan. Ayan! Successful! Woo! So, yan ang gagawin ko sa next egg. Follow. At dito na nga ang ating egg yolk para sa ating leche. Sa natin to. Ayan. Kung nasira na, pwede nyo gamitin natin ito. At ngayon, dadagdag na natin itong condensada dapat sa gitna habang nag-mix. Yan. Continuous pag-mix para maganda. At dagdag natin itong condensada. Look! Continue to mix hanggang sa mahalo ang lahat, hanggang maabot yung ideal na consistency, which is ito. Mixing! Yeah! Para mag-caramelize tayo ng parang toppings na leche flan, ay kailangan natin ng white sugar. Di brown sugar, kailangan white. Ay lagay natin dito, tapos pupunta tayo doon sa stove natin para ating caramelize. Di ba sabi ko nga kanina is 1/4 sugar, so kayo na maghati nun, basta makuha nyo yung tamang consistency. Ilagay mo siya, dapat low heat lang yung fire para hindi agad siya masunog. Kailangan white sugar kasi kung brown sugar, baka mas madaling masunog. Akala kasi ng iba, brown sugar ang ginagamit kasi parang brown yung caramel niya, pero sa totoo lang white talaga dapat para masarap. Yan, low heat lang. Caramelize lang natin yung sugar. Okay. So, at ganito na nga ang kanyang resulta. Tapos, tatabi natin ito dito at isagop next. Ito na naman. Ito namang mixture ng leche flan natin ay i-strain natin para mawala ang air bubbles. Huwag nyo nang i-rubber scraper, pabayaan nyo lang yung natural. Yan naman i-double strain natin para mas mawala yung mga air bubbles ng ating mixture. Remember, huwag nyo i-rubber scrape. Ngayong ating mixture for our leche flan, creamy leche flan. Each lanera, lagyan natin ng 2 mixture or 2 cup ng mixture natin na ginawa. Kabila na naman. Tira, ihati nyo sa mixture. Make sure na walang. Para naman sa durian flavor natin, alisin natin sa buto yung mismong durian at ilagay natin. I-mash natin siya sa natirang mixture ng ating leche flan. Katapos natin i-mix at i-mash sa mixture ay kalit-kalit natin sa isang yanyara. Ayan ang ating durian flavor na leche flan. Tatakpan na natin ang ating leche flan. Ang reason na bakit natin siya tatakpan ng foil, para sa pag-steam natin yung tubig ay hindi mapunta dito. At ilagay na natin dito sa ating steamer. At itong steamer lalagay natin doon sa stove. On natin itong stove. Make sure na low fire lang siya. At i-steam natin ito for 45 minutes. Tapos nga natin i-check kanina ang ating leche flan. So, bubuksan na natin to. Ayan, may 2 original at 1 durian flavor. Okay, 1, 2, 3, and... Damn! Yan, tingnan natin kung...
So yummy! Yan, slice. Perfect. Ito ang original. Masarap! Sobrang sarap nitong ingredients at makaiba nyo sa bahay nyo. And again, Camsome here. Don't forget to like, comment, subscribe to my channel to see more videos. Yay!